Welcome back to QRepubliC. Today is June 11th, 2021, Friday. Our news highlights for today: European stocks set to inch higher as global markets assess inflation spikes. European markets are set to open fractionally higher on Friday as global markets shrug off a sharp rise in US inflation, with many strategists believing it to be transitory. Markets in Asia Pacific were muted in overnight trade after the S&P 500 sailed to fresh record highs stateside on Thursday. United States stock futures were flat in early pre-market trade Friday. The U.S. Labor Department reported a 5% annual increase in its headline consumer price index on Thursday, its fastest rise since 2008. Investors have been closely watching inflation figures to gauge whether the U.S. Federal Reserve will begin tapering down its unprecedented monetary stimulus program. However, strategists have suggested there is enough evidence in Thursday's data to sustain the Fed's assertion that hotter than expected inflation will be transitory. In other news, stock futures flat after S&P 500 hits new high despite rising inflation. US stock futures were flat Thursday night after the S&P 500 hit a new high during regular trading despite hotter than expected inflation data. The CPI represents a basket including food, energy, groceries, and prices across a spectrum of goods and jumped 5% in May from a year earlier. Separately, initial jobless claims for the week ended June 5 came in at 376,000, which is the lowest tally of the COVID pandemic, according to Department of Labor. For our PSEI's performance yesterday, stocks take a breather as investors on sidelines. Stocks failed to sustain the strong upward momentum in the past 2 days as investors stayed mostly on the sidelines to wait for more concrete developments on both the economic and health fronts. Investors will monitor movements near the 7,000 mark given improved turnover and resumption of net foreign buying. Part of the support would come from G7's pledge to provide 1 billion extra COVID shots in their bid to end the pandemic next year, according to Trade Asia. And sino po ba itong G7 na to? The G7 stands for Group of Seven. They are the informal club of wealthy democracies consisting of Canada, France, Germany, Italy, Japan, and the United Kingdom and the United States. For our PSEI naman po today, so nag-close po ulit tayo ng 6,900. Meron po tayong pag-bounce na 0.47%. And kung titingnan po natin yung ating ginawang candlestick today, napaaganda po kasi hindi na naman po drastic yung kanyang movement. So after po ng kanyang drastic movement nung June 9, meron po tayong pag-pullback ng slight lang and then ngayon bounce back ng slight lang. So magagandang pattern po yung nakikita natin para ituloy po natin itong ating momentum currently. So again, ito po si PSEI natin nagkaroon po ng magandang momentum since May 26, 2021 dahil dyan na po tayo nagtitrade above moving average 9. Although today net foreign selling na naman po tayo, and kung i-check naman natin itong ating net foreign indicator, maganda pa rin. Hindi naman ganun kadami or kalala yung ating selling pressure kagaya po nung nangyari noong May 26, 2021, considering na ito yung first time na nag-trade na ulit tayo above moving average 9. So generally, maganda pa rin yung ating support coming from the foreign investors beginning po nung nagtitrade na tayo above moving average 9. And kung titingnan natin itong si PSEI sa kanyang monthly time frame, ang ating pong china-challenge na level ngayon is itong ating 7,100. So may kita natin clear out na po ng market itong ating 6,700. So ito na po yung ating bagong major support ngayon. And nasa kalahati na po tayo ng ating candlesticks during December 2020 and 2021, January. And we are now heading dito sa ating 7,100. So hopefully,
Upon reaching that one, definitely magkakaroon tayo ng pullback, pero sana is mag-consolidate lang tayo dito sa pinakamataas na level between 7,000 and 7,100. So according naman po sa ating news kahapon, ang tinitingnan na ng ating mga investors ay probably yung ating mga improvements. So agaya ng ating sinabi po kahapon, nung 2020 start ng pandemic, talagang parang scratch to zero tayo. So talagang wala pang mga vaccines, hindi pa natin masyadong alam kung paano i-handle yung ating COVID-19 situation. So along the way, ngayon 2021, medyo nag-improve na tayo, alam na natin kung ano yung mga restrictions na kailangan gawin. Plus, yung pinakamagandang balita is yung ating inoculation program is nag-i-improve naman paunti-unti. Although may mga delays, pero kung i-compare natin last 2020, as in wala tayong vaccine. So ngayon, maganda yung ating ginagawa. Plus, nagbubukas na tayo ng ating economy paunti-unti. So, hindi naman natin siya in-speculate na pagka nag-resist tayo dito sa 7,100 is magda-downtrend ulit tayo. So, ang possible na pwedeng mangyari 70 to 80% upon reaching itong 7,100 is mag-consolidate muna tayo. Ang tinitingnan po nating possible low natin is 6,900, pero again, ang gusto po natin mangyari is sa 7,000 na tayo mag-consolidate, 7,000 to 7,100 para ma-breakout na po kaagad natin yan, and then yung next na target naman natin is dito na po, banda sa ating 8,000 level. So, yan naman yung ating mga titingnan pa sa mga susunod na linggo or susunod na buwan. So, hopefully, magtuloy-tuloy yung ating maganda momentum. Nakita natin sa ating mga news kanina na kahit tumaas ng 5% yung CPI ng ating US as of this year, 2021, kung i-compare mo sa 2020, it's still okay. Ang tinitingnan pa rin nila is temporary lang naman yon, and still kasi yung basihan nila is 2021 versus 2020. So talagang magkakaroon ng big difference sa kanilang CPI. So sa ngayon, parang hindi pa rin, wala pa rin tayo nakikitang sign na magbabago yung stand ng Fed. So kung titingnan natin yung ating mga markets sa European, actually tumaas pa yung ating mga European markets. Sa ating US stocks future naman, flat lang. So considering naglabas na ng report sa CPI, 5% yung increase, pero hindi naman sila bumaba yung kanilang market. So tanggap pa rin yan ng ating parang mga investors. So tuloy pa rin. So more on pagbawi pa rin ng economy yung tinitingnan, lalo mas nag-improve yung jobless data ng ating US counterpart. So ayan naman po yung ating pang mga monitor sa mga susunod pang araw. At ang mga stocks na didiscuss naman po natin for today, these are BSC, Manila Mining, ACEN Energy, Apollo Global, GMA 7, Converge, Merimart, DDMPR, MRC, dito CME, Macro Asia, at para po sa ating mga cryptocurrencies, Bitcoin, Ethereum, and Cardano. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to say thank you and acknowledge the following people. Thank you, Ruel Taneo. Thank you, Ronnie Q. I hope nakatulong po tayo sa trading plan natin for Macro Asia. Keep safe po dyan sa inyo ni Sir Ruel sa Riyadh, Saudi. Thank you, Saturn Castillon, Ronald Galenzoga, Edna Aquino. Thank you, Ayan from France. Have a good weekend. I hope makapahinga po tayo dyan kahit papano. Thank you, Go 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 Healthy Life from Thailand. TGBTG, I hope sir nakatulong po tayo sa trading plan natin for dito CME. Keep safe po and more blessings to come. Thank you, Ed Miguel Hilroy. I'm glad na isa ka po sa nakasalo at naging profitable kay Ever. Good job sir, more gains to come po sa inyo, and keep safe po dyan sa Doha.
Qatar. Thank you Maribel Igne, and maraming salamat po sa pag-appreciate ng information na binibigay po natin sa ating video. More blessings to come, ma'am, and keep safe po palagi. Thank you Wilson Ong, Eller Fontamillas, Dan Jimenez, ZF4EK, Juno Jules, and Homer Nang. At ganoon din po sa lahat ng mga nanonood ng video natin today. Maraming salamat po sa inyong oras. Have a nice day po and happy weekend. BSC closed at 0.77. Patuloy po yung ating pagbaba dito kay BSC. So nagkaroon pa po tayo ng negative 1.28% after po natin mag-resist dito banda sa may 0.84 area. So makita po natin clearly yung mga lower highs pati na rin mga lower lows na ginagawa ng ating market, and yung ating volume is tumataas pero more on selling volume. Ganyan din naman yung ating makikita dito sa ating net foreign indicator. So ang reaction po ng market today is mas dumami pa po yung ating selling pressure imbes na mas dumami yung ating buying nung breakdown natin itong 0.77. So we can actually speculate na mahina pa itong ating 0.77, and there's a possibility that by next week bumaba pa po tayo dito sa may 0.70 area. So yung ating naging low today 0.74, then wala tayong masyado nakitang reaction sa market na pataasin yung price ng BSC, but instead mas pababain pa yung price ng BSC. So that's why titingnan natin by next week kapag na-reach na po natin itong 0.70 is magkakaroon na po ba tayo ng pag-bounce or magko-consolidate muna tayo dito kay BSC for a long time, and then patitibayin muna natin itong 0.70 area. So titingnan pa rin po natin yung strength ni 0.70 by next week, kung good support na po ba siya or i-breakdown pa siya ng ating market. So check niyo po maigi magiging options natin for BSC. Manila Mining closed at 0.013, and nandito pa rin po yung ating mga red flags. Number of trades po natin, iilan lang, 30, and then makita po natin yung ating mga lower high na kinikreate from the month of May. And also, ang ating nagiging support po ngayon dito sa ating daily time frame is itong ating yellow line or moving average 100. So ibig sabihin po, mabagal po talaga yung galaw ni Manila Mining, and yung ating volume is iilan lang. So ngayon naman po makikita natin na 8 trading days na po natin nagiging support itong level 12, and then at the same time 8 days na rin po natin nagiging resistance itong level 13. So iwasan pa rin po natin ang kumuha dito sa may level 13 area dahil malakas yung ating resistance. 8 days na pero hindi pa natin siya nabi-breakout, pero in turn kung i-re-evaluate naman natin itong level 12, 8 days na at hindi naman natin siya nabi-breakdown. So again, we have an option to collect some shares dito sa level 12 for possible bounce play going to level 13. Yun nga lang, mag-iingat kasi ilan lang yung ating support coming from the number of trades na nare-receive natin every day, and there's always a possibility na mag-slide down tayo going to level 11. So ito pa rin yung nakikita natin na safe side natin ngayon, level 11 for a bounce play, pero we can take the risk if by any chance gusto po natin level 12, and then gayahin lang natin yung ating nagiging pattern na level 13 yung ating nagiging high or yung ating nagiging closing price in a day. Pero yun nga lang, mag-iingat kung papasok po tayo dito sa level 12. So check nyo po magiging options natin for Manila Mining. ACEN closed at 7.87. Meron po tayong pag-bounce na 0.90%, or na-breakout po natin yung ating closing price kahapon dito banda sa may 7.80. So nakapag-close po tayo above our closing price, although meron po tayong selling today coming from the foreign investors, 54.29 million. So second consecutive trading day na po natin merong selling dito sa ating net foreign indicator, pero from yesterday naman nabawasan naman po yung ating selling pressure. So it's still good, di naman po siya parang
sign na nawawalan tayo ng support coming from our foreign indicator. And ang maganda naman po is nagtitrade pa rin tayo above the moving average 9. Andito pa rin yung ating momentum. Yun nga lang, gumawa tayo ng ating lower high today. Ang pinaka-high natin kahapon is dito banda sa may 8.05. Ang high lang po natin today is 7.95. So hindi po tayo nag-step in sa 8 peso area, pero ang maganda is nag-stay po tayo above 7.80. And again, kung titingnan po natin itong si ACEN sa kanyang monthly time frame, talagang magre-resist po tayo dyan sa ating 8 peso area dahil yan yung ating major resistance dito sa ating monthly time frame. So sa ngayon po, kung sakali mawalan tayo ng momentum, ang possible low na tinitingnan po natin is dito banda sa may 7.60. So imaginein po natin by next week, aangat na itong ating moving average 9. Kung mawawalan tayo ng momentum at bababa tayo sa may 7.60, somewhat mapupunta tayo in between moving average 9 and moving average 20. So it's a good time. That's a good time na mag-average down or kumuha ng shares dito kay ACEN habang nagko-consolidate tayo and taking our time to break out itong ating 8 peso area kasi ito yung ating pinaka major resistance as of the moment. So probably this is also a sign na hindi muna natin mabi-break out itong ating 8 peso area kasi gumagawa na tayo ng lower high natin, pero it doesn't mean na magda-downtrend ulit tayo dito kay ACEN. Ang pinaka list na pwedeng mangyari sa kanya is mag-consolidate po between 7.60 to 8 peso area. So pag meron po tayong price na dumidikit ulit dito sa ating 7.60 area, that would be the time na pwede tayong mag-average down or mag-accumulate ng shares while we are still rooting for the market to break out itong 8 peso area natin after nating mag-consolidate kay ACEN if by any chance. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ACEN. Apollo Global closed at 0.18. Meron po tayong pagbaba na 1.64%. And ito na nga po na breakdown na natin itong 0.1820 area. And we are still trading below the moving average 9. So balikan po ulit natin itong si Apollo Global sa kanyang weekly time frame. So nasabi po natin kahapon na meron naman po tayo ditong common denominator ng ating nagiging low dito kay Apollo Global, and ayun nga po dito yun banda sa may 0.1780 area, and somewhat nagkakaroon pa rin tayo ng low dito hanggang 0.1750, pero mapapansin naman po natin in the weekly time frame napapataas naman po ng ating market above 0.1820 most of the time yung price na ito ni Apollo Global. This is the first time na bumaba ulit tayo below 0.1820 na nag-close dito sa ating weekly time frame. Pero nevertheless, ang common denominator pa rin natin is yung ating naging low na 0.1780. So kung binabantayan natin itong si Apollo Global, knowing na yan yung ating mini-maintain na support sa ating weekly time frame, so ayan yung ating susubukan, ayan yung ating risk kung sakaling kumuha tayo ng 0.1780 kasi nakikita naman natin na matibay naman po siya dito sa ating weekly time frame. So we will see by next week kung ganun po ba siya katibay or ito na talaga yung ating magiging parang support level kung saan tayo mag-consolidate muna dito kay Apollo Global, kasi sa ngayon wala pa po tayong inaasahan na magandang galaw sa kanya. It's either consolidation or magda-downtrend pa tayo ng todo kay Apollo Global. Pero sa weekly time frame natin nagko-consolidate na tayo, so hopefully ito na yung ating support level na pwedeng gawing matibay dito kay Apollo Global bago tayo magkaroon ng pagtaas ulit sa kanya. So yan yung ating mga babantayan, and check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. GMA 7 closed at 11.40. Meron po tayong pag-pullback today na 0.87%, and kagaya po ng review natin kahapon, inaasahan po natin na magre-resist tayo upon reaching itong ating 11.80 area, kasi again, ayan po yung ating pinaka mataas na record dito kay GMA 7 nung nag-i-start pa lang po tayo dito sa kanya noong 2007. So yung parang pinakamataas na area natin is dito banda sa may 11.79. So ayan po ang tina-challenge ng ating market as of the moment, pero may kita rin natin na
5 trading days, or sama na natin today kasi nagkaroon pa tayo ng high. So 6 trading days na po tayong nagkakaroon ng high dito kay GMA7. So possible na itong candlestick natin ngayon isang initial sign natin na magre-resist muna tayo kay GMA7, and since meron pa tayong momentum sa kanya, possible na mag-consolidate po muna tayo. Ang tinitingnan po natin na possible na ating maging low in the coming trading days or weeks is dito po banda sa may 10 peso area, kasi pataas po yung ating moving average 9 pati ating moving average 20. So the least na pwede natin ibaba sa ating consolidation na possible na ating gawing move dito kay GMA7 after ng ating uptrend. So consolidation pwede nating speculate sa kanya. So possible na bumaba po siya dito banda sa may 10.20 in the coming trading days or weeks, while we are observing na medyo i-respect po muna ng market or magkakaroon po muna tayo ng matinding resistance dito banda sa may 11.80 area. So check nyo po maigi ang magiging options natin for GMA7. Converge close today 21.45. Meron po tayong gain na 6.45% and very good po yung ginawa ng ating market dito kay Converge, and ngayon po is nasa panibagong record high na naman po yung ginagawa nito ni Converge. So na breakout po natin itong ating strong resistance sa may 21.14 or sarado nating 21.15 area. So siya yung ating naging high noong February 15 kung saan nagkaroon po tayo muna ng pagko-consolidate sa kanya upon reaching this one. Meron din po tayong magandang net foreign buying today, 58.30 million, and actually maganda naman po yung palitan ng ating buying and selling dito sa ating net foreign indicator. So meron po tayong support coming from the foreign investors, and since na breakout na po natin yung 21.15, yung matinding harang natin dito, meron tayong magandang momentum, meron din tayong magandang support from the foreign investors. So malayo-layo pa po yung pwede nating itaas dito kay Converge. So sa ngayon wala po tayong resistance na makita, pero by next week yung susunod na candlestick niya, tatry po natin siyang lagyan ng Fibonacci retracement. Pero sa ngayon generally maganda po yung kanya momentum. So kahit nasa high kayo nakapasok kanina sa bandang 21.65, it's still okay kasi record high. So possible panibagong base na naman yung ating gagawin dito kay Converge. So sa may mga gustong humabol, I think it's still okay pa naman dahil more on good momentum yung nakikita natin sa kanya. Marami tayong number of trades, 4,050, and nasa record high nga po tayo. Normally pag yung ating mga stocks is nasa record high, so tuloy-tuloy naman yung pagtaas niya. So ngayon wala pa tayong nakikitang weakness sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Converge. Merrimart close today at 4.69. Meron po tayong pag-pullback na 0.42%, and meron na po tayong selling sa kanya today na 382,000. Actually ito yung third na selling natin dito sa ating net foreign indicator after po natin magkaroon ng magandang support coming from the foreign investors noong May 17th, 2021. And mapapansin din po natin ilang trading days na hindi pa rin po natin be-breakout itong ating immediate resistance around 4.90. So masasabi po natin na mahina yung ating momentum para i-breakout itong 4.90, or in other way, malakas ang resistance na 4.90. So we may expect consolidation muna dito kay Merrimart. Merong mga times na mabe-breakdown po natin itong 4.70 kagaya po na nangyari kanina. Nagkaroon tayo ng low na 4.66, pero baka meron pa tayong ibaba dito hanggang 4.60 or maximum 4.50 area. So wag lang po tayong magpa-shake out dahil itong ating 4.50 area, ito na yung ating tinitingnan ngayon na major support. So kung bumaba man siya dyan malapit sa 4.50, pwede po tayong mag-accumulate ng shares or mag-average down sa kanya. So ito yung pinaka-tinitingnan nating pinakamagandang area, although hindi natin masabi kung bababa pa siya dyan further. Pero kapag meron na tayong ganito mga low na 4.66, 4.60, or kapag nabe-breakdown natin yung moving average 9, itong purple line, at malapit tayo sa moving average 20, and yung time na pwede tayong mag-average down or mag-accumulate ng shares kay Merrimart habang nagko-consolidate
pa po siya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. DDMPR closed at 1.94. Meron po tayong pag-bounce na 1.04%. And meron din po tayong good support today coming from foreign investors, 256,000. And kagaya rin po ng review natin last time, mukhang ito na po yung ating nagiging support ngayon, 1.92. And yung speculation natin na magbe-breakdown pa tayo dito and then sabay patataasin ng market yung ating price is mukhang hindi na siya mangyayari dahil after netong indecision candlestick natin, meron tayong nakitang momentum dito kay DDMPR. Although nagkaroon tayo ng pag-pullback, pero makita natin intact pa rin itong 1.92 natin kahapon. And then ngayon, bigla tayong parang nag-gap down sa ating closing price na 1.92 dahil ang low lang natin today is 1.93. So hindi na po natin ni-revisit itong 1.92. So sa mga nag-aabang dito kay DDMPR, nakakita po tayo ngayon ng slight momentum or momentum in the short term dito kay DDMPR, and meron tayong major resistance dito sa range niya dito banda sa may 2 peso area, kasi ang immediate resistance na nakikita natin dito is dito banda sa may 1.98. So dito pa rin tayo tumingin ng kanyang major resistance, and if ever trading ang balak natin sa kanya kung nakasalukot po dito 1.92, pag tumaas yung price niya dito sa 2 peso area, meron naman kagad na 4% gain siya. Pero siguro wag muna, pwede pa nating i-hold yung ating shares kasi ngayon lang siya magkakaroon ng momentum if ever. So yan naman yung babantayan natin sa kanya. Abang may momentum siya, pwede tayong mag-hold muna ng shares dito kay DDMPR. And sa ngayon, nasa mababang area pa tayo. So continue accumulating shares lang, or kung naipit tayo dito sa mataas na area, continue average down lang dito kay DDMPR dahil maganda na yung nakikita nating mga signs sa ngayon dahil bumabalik na yung kanyang or nagkakaroon na siya ng momentum at hindi na tayo nang breakdown pa further dito sa ating 1.92 area. So check nyo po maigi magiging options natin for DDMPR. MRC closed at 0.40, same closing price po tayo kahapon, and unfortunately hindi po natin na-reach yung ating high na ginawa kahapon around 0.42. Ang ating naging high lang today is 0.4050, so nawawalan po tayo ng momentum and nagdo-doji candlestick po tayo as of the moment, although meron tayong buying na 101,000, pero kung titingnan po natin ito si MRC, meron pa rin po tayong matinding resistance dito sa may 0.40 area. So apparently hindi pa natin siya nakikita na i-breakout itong 0.40 area, and possible na mag-consolidate muna ulit tayo dito kay MRC. And yung nakikita natin na magandang support based dito sa ating weekly time frame is dito sa ating yellow line or moving average 100 malapit sa may 0.37. So unfortunately, ang tinitingnan po natin na possible na move ni MRC by next week is mag-breakdown tayo dyan sa 0.39 and bumaba ulit muna tayo dito sa may 0.37, mag-consolidate muna tayo sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MRC. Dito CME closed at 9.60, meron po tayong pag-bounce na 0.31% and selling today na 1.95 million. Reading the chart, meron po tayo ditong resistance sa ating moving average 50, so sa ating red line sa ating daily time frame. So from here, puro mga lower highs po yung kine-create natin, so we can conclude nawalan po tayo ng momentum, and currently nagte-trade po tayo dito sa ating moving average 9 or moving average 20. So sa ngayon, consolidation po muna yung nakikita natin dito kay dito CME. Although nawalan tayo ng momentum, hindi naman po natin siya in-speculate na magda-downtrend pa, kasi kung titingnan po natin dito sa ating monthly time frame, natapos na po natin yung downtrend move na yan na we can say nag-start noong March 2021. So ilang buwan din po tayong nag-downtrend sa kanya, and then ngayon nag-start po tayong bumawi ulit sa kanya. So mas makikita natin siya dito sa ating weekly time frame. So from this moment, May 17, 2021 week, ang pinaka low natin dito is 7.18, and from this low, puro mga higher lows na po yung ating kine-create. So nakabawi po yung ating momentum, and then ngayon is nagkakaroon tayo ng resistance
dito banda sa may 9.96 or isagad natin na 10 peso area. So sa ngayon, magko-consolidate po muna tayo. Possible na pwede nating ma-breakdown itong 9.60 and then magkaroon ulit tayo ng low around 9.40, pero that's a good chance na mag-accumulate ng shares or mag-average down dito kay dito CME kasi more on consolidation muna yung speculate natin sa kanya. And yung tanong natin, kung aabot ba siya ulit dito sa may 11.30, technically speaking, possible po yan mangyari. Pero kailangan po muna natin tapusin itong consolidation natin. So, hindi po natin alam kung isang buwan, 2 buwan, or 3 buwan ba muna siya magko-consolidate dahil nga po nagkaroon na tayo ng strong move sa kanya and then consolidation muna yung tinitingnan natin sa kanya. So, sa fundamentals naman niya, maganda rin naman dahil at least nag-ooperate na po siya ngayon and nandiyan na yung mga clarity na establish na yung relation ni dito CME sa DHC or dito Hold Corporation. So kumbaga parang established na ito na talaga yung ating telco player na si dito. So mas clear na siya ngayon fundamentally speaking, and then nag-i-start na tayo ngayon. So kumbaga there's a possibility talaga na ma-reach itong 11.30 area. Pero upon reaching yung 11.30 area, magre-resist ulit tayo dyan and then consolidation muna ulit. So hindi pa natin naasahan na i-breakout din yan kagad sa next rally natin. So check nyo po maigi magiging options natin for dito CME. Macro Asia closed at 5.60. Meron po tayong pagtaas na 2.19%. Meron din po tayong magandang net foreign buying today na 150,000. So kung sisilipin po natin itong si Macro Asia or evaluate po natin siya dito sa ating daily time frame, nagkaroon po tayo ng magandang galaw sa kanya or momentum nung nag-trade tayo above moving average 9 beginning May 27, 2021. So kung i-measure po natin siya from that time up until today, meron na po tayong 30% gain, and especially kung nakasalo po tayo sa kanya dito yung pinaka-low na ginawa natin noong May 18, 2021. So nasa 40% gain na po kagad tayo. So again, 30 to 40% na po yung ginain ng market kay Macro Asia nung nag-rally po tayo. And kung titingnan natin ito siya sa weekly time frame, today is the third week nung nagkaroon na po tayo ng rally, and meron po tayong tinitingnan dito ng strong resistance around 5.74. So makita natin na hirap yung ating market na i-breakout ito nung simula nung nag-breakdown tayo dyan noong January 2021. So apparently nakita natin na possible na tapos na po yung momentum ni Macro Asia, and we may experience a strong resistance ito sa 5.74, and magkakaroon po muna ulit tayo ng consolidation. So pag nagkaroon tayo ng consolidation dito in the coming trading days or weeks, pwede tayong bumaba dito sa 5.24. Pwede rin po siyang ma-breakdown and baka sumagad tayo dito around 5 peso area. So if we are looking to accumulate shares or mag-average down, iwasan po muna natin yung malapit dito sa 5.74 area. Matindi po yung resistance na ini-speculate natin dyan, and medyo dito po tayo tumingin around 5.24 below kung sakaling gusto po natin mag-average down or mag-accumulate ng shares, dahil ni-speculate po natin by next week magkakaroon na po tayo ng resistance dyan, and magko-consolidate po muna tayo kay Macro Asia. So check niyo po maigi magiging options natin for Macro Asia. Bitcoin is currently trading at 37,000, and yung balita nga po natin sa kanya kahapon, ginawa po siyang or naipasa pong meron naipasang law para pwede pong gamitin itong si Bitcoin sa mga transactions, especially sa pagbayad ng kanilang mga taxes sa may Central American country. So nagkaroon po tayo ng momentum dyan, and up until today we are still trading above moving average 9, pero makita rin po natin na hirap yung ating market i-breakout itong 37,300 area. So dyan po tayo nag-resist kahapon, and today it seems na na-reach po natin yung area na yan, pero bumaba po ulit tayo dito sa may 37,000 flat. So be careful lang po kung inaabangan natin itong si Bitcoin or nag-accumulate tayo ng shares currently sa kanya, kasi last time
nagkaroon din po tayo ng magandang momentum dyan noong June 3rd, pero on the very next day, nawalan po ulit at nag-trade ulit tayo below moving average 9. So, ayan yung babantayan natin ngayon. Baka mamaya meron talaga tayong resistance dito sa may 37,300. So, still, pwede pa rin nating speculate na more on bounce play pa rin. Kasi upon re-evaluating, meron pa rin talaga tayong resistance dito. So, be very careful lang kung nag-hold tayo ng share sa kanya. Kasi anytime soon, baka bounce play lang yung tinatakbo neto ni Bitcoin. So, again, sa ating mga digital coins or mga cryptocurrencies, malikot po talaga yung galawan yan. So, in a day, nasa 30 to 50% yung pwede niyang igalaw. So, ganun din yung pwede niyang ibagsak or itaas. So, be very careful lang po. Since ngayon is mahina yung momentum na nakikita natin dahil we are trading below the moving averages except for the moving average 9. So, hopefully, magtuloy-tuloy siya para naman tumaas ulit yung price niya. Pero sa ngayon, since nasa mababang presyo tayo and then di pa rin natin ma-breakout itong 38,000, so medyo pa-bearish pa rin yung tingin natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Bitcoin. Ethereum is currently trading at 2,448 and patuloy pa rin po yung low momentum na tinitingnan natin dito kay Ethereum. We are still trading below the moving averages, especially si moving average 9. And kung kahapon, nagte-trade pa po tayo above moving average 100. Ngayon po is nabe-breakdown na natin itong ating moving average 100. So, more on bounce play ang tinitingnan natin dito kay Ethereum. So, unlike kay Bitcoin, kahit papano sa daily time frame niya, nagte-trade siya sa moving average 9. Pero ngayon, kung imi-mirror nyo itong si Bitcoin kay Ethereum at sa iba pang mga cryptocurrencies, may kita natin na mahina talaga yung momentum. So, kung kay Bitcoin, maganda yung momentum, sooner or later mukhang magagaya rin po siya sa ating ibang mga cryptocurrencies. So be very careful lang po kay Bitcoin. So going back to Ethereum, ang nakikita po nating magandang area sa kanya is dito banda sa may 2,290. So sa current price niya, ingat lang po kung sumasalo tayo dyan, more on bounce play yung nakikita natin. And we have to retest itong area na to na 2,290 kung magiging matibay siya at marami na ulit tayong makukuhang support sa kanya. So ngayon po is mga nasa 60% ulit natin siyang marireach dahil aangat na po ulit itong ating moving average 20 sa ating weekly, while we have resistance dito sa ating moving average 9. So check niyo po maigi magiging options natin for Ethereum. ADA is currently trading at 1.51. Still low momentum din po ito si ADA, and we are still trading below the moving average 9. And ngayon po is mas bumaba pa tayo from this green line sa ating moving average 50, and we are heading towards down dito sa ating 1.48 area. So balikan po natin siya dito sa ating weekly time frame. So ang ating 1.48 dito sa weekly time frame natin is somewhat below pa lang ng ating moving average 9. So nakita natin si Ethereum kanina, nasa below moving average 9 na siya, and we are about to go sa ating moving average 20. So meet halfway tayo. Ang median na pwede nating makuha dito kay ADA sa kanyang weekly time frame is dito banda sa may 1.40 area. So sa ngayon, iwasan po muna natin yung pagbili sa may 1.51 area. If ever man, pwede naman siya for bounce play provided that nakatutok ka sa market para hindi po tayo maipit sa mataas na area. So ang safe side na yung nakikita natin dito is starting 1.40 hanggang 1.33. So ito yung magandang support na tinitingnan natin sa kanya. So check niyo po maigi magiging options natin for ADA. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it
and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.